ilagay na natin itong ating shrimp. Masarap kainin ng ganyan. Almost 8 o'clock na akong bumangon. Tignan natin kung ano yung mga pagkain ng aso. Kasi manok daw yung ano nila, ulam palagi, no? Kaya pala tumaba yung mga aso ko. Kasi palaging manok. So ako na yung nagpakain kasi nga matagal bumangon si Mr. Yun. Sa isang buwan din si Mr. nag-aalaga sa aming aso habang nagbabakasyon tayo at nag-i-enjoy sa Pilipinas. So kaya ako naman ang mag-aalaga ngayon at magpakain, no? Kasi hindi din ito basta-basta magpakain ng aso, mga loves. Takes time talaga, routine na po ito at nakakapagod kaya yung routine. Kapag may routine ka sa buhay, pagod na pagod ka, ang ending is talagang parang ayaw mo na pakainin yung aso. So kaya sabi ko, nandito na ako na lang yung magpakain. At pagkatapos kong pakainin, nagdesisyon akong magluto ng itlog. Pati si Mr. lutuan natin po. Kasi po, nag-bread ako pagdating ko dito, mga loves. Bigat sa tiyan. Ayaw ko na talaga sanang mag-bread. Pero pagdating ko dito, ang sinurpresa sa akin, bread man, mga loves. Bread ako daw ng bread sa Pilipinas. Kaya may bread daw siyang pasurpresa. So, ngayong araw is mabisi po ako, kami ni Tami. Kasi kailangan naming mag-printa ng mga papel. No? Ang dami naming gawain. So, at sabi ko sa kanya, agahan natin para matapos at ma-file. Yun. At look, nakikita nyo naman yan. Hindi ko pa na hindi yan priority this time, no? Ang priority natin is itong ating mga papilis. Hindi kasi ginawa ito habang nulog sa Pinas. So kaya, ngayon na natin gawin. At yun, maaga na mga loves. Anong oras na ba? Ako. Maaga. At dahil busy yung asawa ko sa kakaprinta ng mga papilis or mga resibo, so ako naman busy din ako pakainin natin ng alam nyo na, yung mga Italian food at pasta at saka clam sauce yung ating ipakain sa kanya. Clam sauce, mga clams, mga loves, hindi ko alam, basta yun gamitin. Ang naisip ko dito, mga loves, gamitin natin dito mga binibili niya. Katulad nito, expired na, tinapon ko tuloy, 3 po sila. So kaya ang inaisip ko talaga, pakainin natin ito sa mga binibili niya na hindi niya ginagamit. So ako naman na andito lang sa bahay, gamitin na natin, lutuin. So nag-research ako sa YouTube kung paano lutuin. Simple lang pala ito. Basta kayo may kumpleto kang yun na, bites na. At ang dami namang binibili niya, mga loves, na mga ganito. Hindi ko yan nagamit kasi ito palang clam sauce na sa can, may sauce na pala siya. So yun lang yung siniparit ko sa laman, o diba? At ang dami pa sa basement. So sabi ko, naghanap ako kung alin yung madaling ma-expire. So yun yung ginamit ko kasi talagang nagsasayang lang si Mr. Bawal ako dito tumingin or hindi ko malagyan ng dried fish kasi puno na naman pala. Wala nang malagyan. Nagluto tayo ng steak. Ako lagi ning ipang balhin lagi. So, ito na yung clam na sa can. Siniparit ko yung juice niya. At ito, nagboil na ako ng tubig para sa pasta. At ito yung lutuan natin sa ating clams at saka merong rice. At tignan nyo si Mr. Bessie, no? Siya lang yung mag-isa. Tinulungan ko yun kanina. Kaso sabi ko magluto tayo para meron kang makain. At ito yung pasta. Hindi ko talaga tinapos ang buong pasta kasi ang dami. At siya lang naman yung kumakain. At ako kasi mahilig tayo sa rice. So, rice tayo, no? So, ngayon, nag-ano lang ako dito ng oil. Lagyan natin ng garlic and crushed red pepper, mga labs. So, para maanghang-anghang naman, no? Kasi mahilig ito si Mr. sa mga bite-bite, no? So, yun, pagkatapos niya, nilagay ko na yung clams dyan. At pagkatapos, minimix-mix ko siya, mga darling. Pagkatapos natin i-mix, kailangan mo pala ng white wine. So, buti na lang marami tayong mga white wine dito, no? So, nilagyan ko na siya konti. Pagkatapos, minimix-mix ko siya. Sabi ko, parang kulang parang red wine. Wala na itong mga measure. Kapag tumitingin kasi ako ng mga recipe, mga labs, hindi ako tumitingin sa mga measurements. Kasi po, ako na lang yung magtansya-tansya. Kung mahilig kang magtansya, ito mga ganito, tansyahin mo. At lagyan mo ng paminta, mga loves, of course, no? Pagkatapos, nilagay ko na yung sauce niyan, yung sa juice ng
ng ating clams, no? At habang nagluluto ako dito, merong mga gutom. Maraming pusa dito, dalawa nakatingin kanina. At si Roxy, of course, hindi magpahuli. So, ito na yung ating sauce sa ating pasta. I-boil mo lang siya mga loves. Nasa sa inyo na yan kung ilang minuto. Basta depende na yan sa utak mo, no? Utak-utak lang po ito. At ang ating pasta, 11 minutes lang man yan mga loves, no? At pabayaan lang natin dyan habang nagbo-boil. At huwag nyo pabayaan. At i-mix ninyo baka magdikit-dikit. So, yun ang ginawa ko is nagdagdag ako ng mga ilang tubig galing sa pasta. Doon sa pasta talaga kukunin para naman masarap. Di ba masarap? Ano kayang lasa ng tubig sa pasta? Pag chorgod. Pero yun yung mga ginagawa ng mga tagaluto, no? Pagkatapos, luto na yung pasta, ilagay natin yung pasta dyan sa ating sauce at dyan ninyo i-mix-mix. Kung meron kayong fresh parsley, lagyan ninyo mga loves para colorful. Pwede niyo lagyan ng butter after, no? Para meron siyang mga oil, mga lugdang-lugdang na oil, Bisaya. At saka yun, kung wala kayong fresh parsley, din gawat kayo ng dried parsley, ilagyan ninyo. At dahil nag-defrost tayo ng steak, of course, yun yung kaparis. At na-miss ko itong mga ganito mga loves. Pero pangit yung araw, no? Kasi pangit maulan. At hindi na ako nakapag-vlog, kumakain kami mga love. So ngayon tulog na kami kasi nga patulog na kami. Kasi may trabaho si Mister. So kaya yun, pinabayaan ko lang siya at nanonood na lang ako ng TV. So meron po tayo dito shrimp. Itong shrimp, it's frozen. Malinis na siya mga loves, pero meron pa siyang shell. So ang gagawin ko po is, yan. So lagyan natin siya ng tubig para talagang ma-defrost siya. Ganito siya. Wala na siyang ulo. Kasi ganito yung mga shrimp dito. Malinis na siya. And then wala na siyang mga kalamoy. Ang mga kalamoy is masarap. Yung ulo masarap. Kaso talaga dito, yung shrimp is talagang wala na silang mga ulo. Masarap pa naman yung sipsipin. Yung parang supsupon ba ang ulo. I-ready lang natin yung ating garlic mga loves at saka yung onion, no? Kasi mamaya pa natin ito lutuin. Maghintay tayo mag-defrost yung ating shrimp. Pero kailangan natin itong i-cut yung onion at garlic. Yun lang man yung kailangan ninyo na dapat i-cut. And i-try natin itong i-bake ang ating broccoli. Usually, ang aking na-try na i-bake is cauliflower at saka asparagus. Malinis na po ito siya mga loves kapag nasa plastic na wash na po siya, no? So, kailangan lang natin siyang i-cut. Kasi malaki-laki po yung kanyang so, yun. At kunin natin itong, ilagay na natin ito baka masarap yung kasi nilagyan ng mix na baby carrots. So i-try lang natin itong i-bake. The same may nagtatanong pala kung paano ko yun binibake yung cauliflower. Gawin ko siya the same thing, next is, lagyan ng seasoning, garlic powder, salt and pepper. Gagawin ko is lagyan ko siya ng oil. And the next is salt. And then later on, ang pinaka-last is yung parmesan cheese. And then paminta. Ang garlic powder. Konti lang. Of course, lagyan natin ng Weber roasted garlic and herb. Ito siya. Pwede ito sa meat, pwede sa gulay. Kung gusto nyo maanghang-anghang konti, lagyan niyo ng paprika. No, depende na yan sa inyong mga loves. Kung hindi ito makasira sa kanyang taste, no. Masarap nga paminsan yung mga may bite ba, no. And then lagyan natin siya ng butter, parang ganun lang ba. Butter. Mag-melt na yung butter kapag mainit na, no. 400 degree, and then wala na siyang timer, no? Kasi may nagtatanong, what time? Ilang minuto dapat na dun sa nasa sa inyo na yan mga loves kung anong minuto. Basta wag niyo siyang kalimutan na meron kayong niluluto sa oven. Simple. So, tignan kayo na lang bahala kasi magkaiba po yung texture na gusto natin. Ako gusto ko may pagka-crunchy. Si Tami gusto niya lutong-luto. Kaso lang ako maglagay ng butter mga loves. Yan. And then, ganyan. Okay na yan siya.
So, ito na yun siya. Ito yung ating broccoli na i-bake lang natin. Para naman sa shrimp, kailangan nating mag-open ng isang egg. Isa lang yung i-mix ko kahit marami ang kasi nasasayangan ako sa itlog. So, egg white lang yung ilalagay po natin mga loves. So, separate natin. So, let's see kung magaling ba kayo sa mga ganito. Sinong magaling dyan sa mga pagsisiparate-separate, no, di ba? Kilala nyo naman ako mga loves na ayaw kong mag-measure. Kasi yung mga tinitignan ko may mga measurement, no? So, ngayon kailangan natin ng durog na paminta. Kailangan natin ng cornstarch. And then asin. Kasi salt and pepper po ito na may pagka-crunchy. So, kailangan natin siya lagyan ng ito. Pero, common sense na lang mga loves. So, hindi ko na mag-measure. So, bana-bana kung sa Bisaya, no? Lagyan natin ng Parmesan cheese. Look. So, ito na yung ating shrimp. Ilagay na natin yung ating egg white, no? Egg white. Lagay tayo ng cornstarch. No? Yun, no? Yun siya. Marami kasi ito mga loves, no? I-mix natin siya mga darling. Dagdagan natin. Yun. Kuha tayo nito kasi ito yung ating lagyan ng oil, no? Ito mahal ang olive oil mga loves. So, ito lang yung gamitin natin. At dito na, nag-brown-brown na konti yung ating nilalagay na garlic at onion. Ilagay na natin itong ating shrimp. No, ilagay natin at lagyan natin siya ng yung mix natin kanina mixture na salt and pepper. O, diba? Ana. Ana. And then, i-mix natin. Yun. Dapat, ito yung parang, tawag nito, salt and pepper po ito mga love, look. Kung hindi kayo mahilig sa paminta, konti lang yung paminta. Ako kasi mahilig ako sa paminta, so yun. So yun. Nasa sa inyo na yan, kung marami or konti lang. Yan. And then, wala kasi akong scallion, yung green onion ba? Wala ako. So, kaya, kung meron kayo, lagyan ninyo, diba? Mag-green-green pa, diba? So, yun. So, yun. Meron na tayong salt and pepper na shrimp. So, oh my goodness, ang bango. Ito yung ating ulam. First try ni Inday Mirian. Pwede makain yung yung shell niya. Ang sarap ng paminta. Ang sarap ng paminta. Masarap din, guys. Masarap. Pwede makain yung shrimp ng shell. Ang shell niya. Pwede siya makain. Sarap. And then dahil pinapry mo siya, pwede mo siyang kainin. Pero it's kind of like funny. Katawan na, ha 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 nga. Ang sarap.
Mm. Nasa labas kasi yung flavor niya. So kaya masarap kainin ng ganyan. Diyan. Ang sarap mga loves. Kainin mo lang sa lahat. Ang sarap ng broccoli. Simple siya mga loves. Matagal lang siya lutuin. Dahil sa pagpa-fry. Kailangan mo ng maraming oil. And then ilagay mo. Marami-rami din.